Naranasan mo na bang walang malapitan sa oras ng kagipitan? Tas nung sila ang nangangailangan, ikaw naman yung nilapitan. Ikaw yung nakapitan. Ikaw na nagigipit. Sino ang pwede mong malapitan? Sino ang pwede mong makapitan? Sa buhay, na-realize ko lang na hindi lahat ng iyong natulungan babalik sa'yo para ikaw naman ang matulungan. Kaya nga minsan naisip ko, yung mga taong ganun, dapat ibahin na ang pangalan. Palitan ng pangalan. Gawing John Michael. Kasi ang John lang, pag Michael lang. Ngayong nakakaranas tayo ng kalamidad, wala namang nagsabing ibalik mo ang tulong ng iba. Pero kung alam mong minsan kang nabigyan ng tulong ng taong ngayon naman ang mas higit na nangangailangan ng tulong, maghusa ka. Ibigay ito ng walang hinihiling na kapalit. Ngayong gabi, samahan mo ang Basa Princess ng radyo, DJ Rocky Terra. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi na magsisiwalat ng pinakatatagong sikreto ng ating mga kabisyo. Eto na, ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Nakarma ako noong hiwalayan ko ang taong mahal ko. Abangan mo yan sa aking pagbabalik kasama mo si DJ Rocky Terra, ang Basa Princess ng Love Radio. Dito lang yan sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Hira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!